Anak ko pumipila na. Ayan. Magami. Teres kamu ya nak. Ikaw. Di kabila na. Iter mo lang, iter mo. Yan, iter mo lawat. Timer mo na. Bibilang niyang up to 30, no? Timer mo na. Tingin ka dyan, tingin. Tingin ka dyan sa ano. Tingin ka lang dyan sa camera. Thank you. Makalamoy ka na. Hindi pa yung ano po isa, video po. Ayos. Nasa baba. Remart Hill Mamuyang ito inanak ng June 1, 2009 sa Carlos. Anong subrata ito single manaayang med 5161 ang bit Malacanang. Ayaw ang talurang ganda ni kilang bulan sa dayter may ID to. Ay, di na. Siya mama. Ano yung may papel yung kaway dito na ang masay pa ng nag-urban deliver ang iba. Ay, sige. Then, dito ka naman. tapos na kumuha yung mga anak ko. So, pauwi na kami sa bahay dahil tapos na. Hello. Yan, pauwi na kami. Yung mga pagkata po. Hi. Super ka na.